Ang battery capacity nga pala nitong power station na to ay halos katumbas na nung aming 100 ampere hour na solar battery. At yung inverter naman nito, mas mataas pa dun sa inverter na ginagamit namin dati na maliit. That's why ngayon, nagagamit namin siya sa aming refrigerator. Nagagamit na rin namin siya dun sa aming mga electric fan, tsaka sa aming rice cooker. Kayang-kaya na niya. Ito naman yung kanya mga product inclusion. So, syempre, number 1, itong power station. Second, quality certificate. Tapos, warranty card. User manual. Tapos, dito sa box, meron pa siyang kasamang grounding screw. Tapos, AC charger. Ito, 16 gauge na rin siya para ma-charge siya gamit sa kuryente or sa grid. Tapos, cigarette lighter charger. Ayan, para kung gusto niyang i-charge sa kotse, sa mga car, kung mayroong mga cigarette lighter port, pwedeng siyang magamit. Tapos, meron na siyang kasamang MC4 connector, 16 gauge din. Para if ever na gusto natin siyang i-charge sa solar panel, ay pwede rin. So, almost kompleto na rin siya. Ang model naman ng power station nito ay AC180. Yung kanyang battery capacity is 1,152 watt-hour. Tapos, medyo mabigat din siya kasi siya ay nasa 16 kilogram. Ito naman yung kanyang mga features dito. So, number 1, meron tayo ditong DC input. So, dito natin siya i-charge gamit ang DC power. For example, sa solar panel. So, ayan, dyan siya. At the same time, kung gagamit tayo ng car charging, ayan, pwede rin diyan. Dito naman sa center natin, meron tayo ditong LCD screen. Dito natin makita yung input power, battery percentage, tapos output power, kung ilang oras bago malalobat, yung kanyang frequency, 60Hz and 50Hz. Dito naman sa baba, meron tayong mga power buttons dito. Ito yung ating main power buttons para mabuhay yung screen. Tapos meron tayong AC power button. At the same time, meron tayong DC power button. Narito naman sa baba yung ating mga output ports para makapag-charge tayo ng mga cellphone at the same time, mga laptop. Meron tayong Type-C, tapos 4 na USB-A. And yung maganda dito, yung kanyang Type-C is meron na ring power delivery 3.0, maximum of 105 watts. Tapos meron na siyang QC 3.0. That's why fast charging na talaga siya. Pwede ka mag-charge ng cellphone, ng mga wifi, at the same time kahit laptop, kayang-kaya kasi nga kaya niya ang 105 watts. At itong 1, 2, 3, 4, 4 na USB-A charging port ay capable naman sa 5 volts, 3 amps, or 15 watts. And yung kanyang wireless charging naman ay kaya hanggang 15 watts. At yung last DC charging port ay itong kanyang 12 volts cigarette lighter port. So kaya niya ang 12 volts, 10 amps, or 120 watts. So, pwede ka mag-charge ng cellphone dyan at the same time power station kung meron kang ipapang-charge. Ayan. At dito naman sa ating right side, nandito yung kanyang AC charging port at 4 na red. Ang output voltage niya ay 222 volts AC. Ang frequency naman ay 50 Hz. Pero pwede namang ilipat kung 50 Hz or 60 Hz ba yung gusto mo. Kasi sa Bluetooth app, pwede mo siyang ilipat. And the last is pure sine wave na rin. Kaya nagagamit namin siya sa aming refrigerator tsaka sa aming rice cooker. So malinis naman yung kanyang waveform at may nakalagay na rin naman dito na pure sine wave. Narito naman sa gilid yung ating cooling fan, yung ating grounding pole, circuit breaker, tapos AC input para sa ating AC charger. And now, punta na tayo sa capacity test. Actual, tingnan natin kung matagal nga ba siyang malobat. And i-consider na natin yung mga naga-work from home na gagamitin to para sa laptop tsaka sa wifi. So, subukan natin kung mga ilang oras siya malolobat. 4 hours gamit yung ating laptop tsaka sa wifi. So, eto ngayon, tinatry ko siyang mag-play ng video sa YouTube, dire-diretso. Try natin hanggang 4 hours. Tingnan natin kung ilang percent yung mababawas dito sa power station na to. Siya ngayon is 100% pa. Nakasaksak sa AC yung laptop, tapos DC naman yung wifi. So, bali wifi at laptop sa loob ng 4 na oras. And eto na, ayan, tapos na yung 4 hours. Ayan, tapos na yung 4 hours at eto yung natira dito sa ating power station. Mayroon pa siyang tirang 85% gamit yung laptop at itong wifi. Ay na yun, tapos ko na siyang gamitin sa wifi tsaka sa laptop sa loob ng 4 hours at meron pa siyang tirang 85%. So matagal pa rin siya malalobat kasi nga 85% makunat-kunat pa rin yun. Malami pang capacity yon. And now, consider naman natin yung mga nag-camping o kaya naman mga nasa bahay. Gamitin natin siya sa ice maker sa loob ng 2 oras. Tingnan natin kung mga ilang percent yung matitira sa kanya. So, ito yung ating portable ice maker. Buhay natin itong ating Bluetooth power station din eh. Tapos, tayo ay mag-timer ng 2 hours. So, 2 hours start, tapos saksak. At, ayan, naka-large. So, buhay na, gumagana na. So, ito, ayan. Umiisod na yung kanya ano sa loob. Yun. So, yan, gumagana. So, tingnan natin sa loob ng 2 hours kung ilang percentage yung mababawas sa kanya. And eto na, tapos na yung 2 hours. So, patayin na natin yan. Maingay siyang maingay. At eto, yung natira sa ating power station, ano ba? Mag-stop. Ayan, natira sa ating power station ay 79%. So, ito naman, ayan, marami ng yellow. Ayan, oh.
So, ganitong yelo. So, 2 hours, 79%. And ayun yung kanyang battery capacity na 1,152 watt-hour is parang matagal din naman siyang malolobat doon sa ating mini ice maker kasi nagamit ko siya ng 2 oras at meron pa siyang tirang 79%. And ngayon, gamitin na natin siya doon sa mga appliances na pangbahay. Subukan natin siya doon sa aming 70 watts na mini refrigerator kung mga ilang oras sa tagal or mga ilan yung mababawas sa kanya. So, try natin dito kung mga ilang oras siya tatagal hanggang bukas ng umaga. So, ayan ngayon, gumagana siya. Nagkukonsume siya ngayon ng 55 watts. Ito yung mini refrigerator. Siya is nakasagad dito, ayan. 7, nakasagad siya ng 7. So, try natin. Nadagabong. So, ayan, working naman. 52 watts pa lang ngayon. Mamaya tataas pa yan hanggang 70 pag tumagal. Ang oras ngayon ay 6:02 ng hapon, ng gabi. And eto na guys, umaga na. Ayan. So, ang oras ngayon is 7:54 na ng umaga. So, 7:54, ayan. Yung ating power station ay 1% na lang. So, nagkukonsume pa rin ng 50 watts itong mini refrigerator. Eto. Yan. Yun. Yellow na, oh. Ano na tayong ice. Ang galing. Malakas itong makaano ngayon ng yellow. Dati kasi 24 hours kailangan bago makagawa ng yellow. Ngayon, magdamag lang meron na. Ayun, nag-a-ice na sila. Diba? Matagal din tinagal itong power station. Ayun, oh. Malulubat siya in 0.2 hours. So, siguro mga 10 minutes mahigit pa yan. I don't know. Pero matagal siyang nalobat. And ngayon, itong power station na to ay tumagal ng almost 14 hours doon sa 70 watts na mini refrigerator. So, okay na rin. Matagal-tagal na rin siyang nalobat. 1,152 watt-hour, tumagal ng 14 hours doon sa aning mini refrigerator na 70 watts. And ngayon naman, try naman nating magsaing gamit ang power station na to. Gamitin natin siya sa ating rice cooker. So, yung gagamitin kong rice cooker dito is 500 watts. So, subukan natin makapagsaing kung kaya niya nga ba at mga ilang percent yung babawas sa kanya bago tayo makaluto ng kanin. So, heto na tayo ngayon yung magsasaing. 100% yung ating power station. Wala na yung cord nito, kaya ang gagamitin cord niya ay itong cord na rin ng power station. Kasi wala na akong magamit. Ito na lang ulit yung gagamitin ko. Itong rice cooker nito is 500 watts. So, ayan, gumana na. 452 watts. Ibaba ko muna. Yan. 400, basta 450 mahigit. Pero maximum niya ang 500 watts. So, tingnan natin hanggang sa makaluto tayo ng kanin. Ayan. Hanggang siya ay maluto. And heto na yung kanin. Ayan, nakataas na siya. Tapos ito, ayan, luto na yung kanin. And yung power station naman ay may tira pang 84%. Ayan, 84% pa yung tira at luto na yung kanin. And ayun, nakapagluto na tayo ng kanin sa ating 500 watts na rice cooker at meron pa siyang tirang 85% simula 100%. So ayun, bali 85% yung kanyang tira, nakapagsaing tayo. Siguro yun, makakalimang saing tayo dito mahigit gamit itong power station na to. And now, gamitin natin itong power station na to doon sa ang pinakamalakas naming appliances na 1,500 watts, yung aming car washer. Subukan natin kung kakayanin niya at ilan yung percent yung mabawas sa kanya after natin makapaghugas ng motor. So, ito ngayon yung ating 1,500 watts na car washer. Ayan. So, dito natin susubukan. Ito naman yung ating power station. Dito ko siya nilagay kasi medyo mainit. Baka mag-overheat pag dito nakalagay sa arawan. So, ngayon is 1:27 PM. So, yan. 1:27 PM. Tatapusin natin tong motor na to, linisan. Kung ilan yung mababawas sa kanya. Ganito siya kalakas. So, bale doon lumalabas is 1,000 watts. My God. Ayun. Ubos na yung tubig. Naka-isang timba na tayo. So, naka-isang timba na ako. Patay na isang timba pa. Eto ngayon, another isang timba tayo ulit. Yun, wala na. So, ayun, nakadalawang timbang tubig. Tapos, 1:35 ng hapon. At, ang tira niya dito ay ito, 92%. And ayun, nagamit ko na siya doon sa aming 1,500 watts na panglinis ng motor. Almost 8 minutes din yon and gumastos ako doon ng dalawang timbang tubig. So, bali, mayroon pa siyang tirang 92%. So, kinaya naman niya yung panghugas ng motor na 1,500 watts kasi nga ito is 1,800 watts. Pero yung panghugas naman ng motor is 1,000 to
1,500. Hindi pa siya umabot ng 1,500 kaya kinakaya niya. And nabubuhay din yung kanyang dito blower para hindi siya mag-overheat. And now, subukan na natin maglagay ng extension dito at gamitin natin siya sa mga appliances namin ng sabay-sabay ngayong gabi. Gagamitin natin siya sa ating refrigerator, sa ceiling fan, dun sa solar fan, tsaka sa wifi. So, 4 na device or 4 appliances yung gagamitin natin. Tingnan natin kung kakayanin niya magdamag. So, bali ngayon is 8:15 ng gabi. Ayan, gumagana na lahat. Ayan, oh. Naka-lighter port, papunta dito, papunta yan doon, papunta doon, at papunta doon sa ceiling fan. Tapos, meron tayong isang solar fan, isang wifi. At the same time, meron akong extension papunta doon sa refrigerator. So, ito yung ref. It's now working. Ayan. Gumagana na. And eto na ngayon, lobat na yung power station. Ayan. So, tingnan natin kung yun, 0% na. And oras naman ngayon ay 6:57. Ayan. Patay na siya. And ayun guys, nagamit ko na siya doon sa aming refrigerator, solar fan, doon sa aming ceiling fan, tapos sa wifi, 4 appliances, at umabot naman siya ng almost 11 hours bago siya na-lowbat. Sabihin natin 11 hours. So, ayun, 5 appliances ay umabot ng 11 hours. And now, gaano naman siya katagal or kabilis bago ma-fully charge? Kasi nga medyo malaki yung kanyang capacity, siguro expect natin na matagal siyang ma-fully charge. So, subukan natin ngayon. Ito ngayon yung power station sa ay 1% na lang. So, i-charge natin siya. Tingnan natin kung ilang oras siya bago ma-fully charge. Dito natin sa isasaksak sa kanyang AC input dito sa gilid. So, ayan. Tapos, ito isaksak natin sa ating saksakan sa grid. Dito sa kanyang Bluetooth app, meron ditong 3 option ng charging mode. Silent, turbo, at standard. So, silent, pinakamabang power lang. Turbo, pinaka-fast charging. Tapos, standard is yung middle lamang. So, dito natin siya ilalagay sa middle. So, as of now, kumukuha naman siya dito ng 1 kilowatt mahigit. So, dyan natin tingnan kung gaano siya kabilis bago ma-full charge gamit yung standard charging mode. And eto na nga, fully charged na yung power station. Ang oras naman ngayon is 10:07 ng umaga. So, ayan, 100%. Mabilis naman siyang na fully charge. Ano yung tapos ko na siyang i-charge gamit yung kanyang standard charging mode. Umaabot naman yung kanyang charging power doon ng 1 kilowatt. And na full charge siya sa loob ng 1 hour and 26 minutes. So, yun, ganun siya kabilis na fully charge gamit yung standard charging mode. Pero kung gusto natin mas mabilis pa, like mga less than 1 hour, pwede na siyang i-turbo charging mode kasi medyo mabilis siyang uminit or mabilis maano yung battery kasi sobrang lakas ng power, sobrang lakas ng current. So, mas maganda na dun sa standard tsaka sa silent charging mode. Pero ako usually ginagamit ko talaga siya sa standard lang. Hindi ko siya na silent kasi medyo matagal kapag naka-silent. Kapag naka-turbo naman sobrang bilis at maingay kasi aandar yung kanyang blower. Kaya doon ko lang siya nilalagay sa standard. And now, paano naman siya ma-charge gamit yung solar panel at gaano naman siya kabilis or katagal bago ma-fully charge? And ngayon, para naman siya ma-charge sa solar panel, dito natin sa sasaksakan. So, gagamitin natin yung kanyang MC4 to, hindi ko alam kung ano tawag sa connector na to. Isasaksak natin siya dito. Yan. Tapos ito naman, isasaksak natin sa MC4 output ng ating mga solar panel. Pero make sure lang na yung voltage ng solar panel ay nasa 12 volts hanggang 60 volts lamang. So, ito yung aming solar panel ngayon. Nakakabit yun sa aming mga battery sa loob. So, aalisin ko muna. Ito yung 120 watts ng Bluetooth solar panel. So, ikakabit ko dito. Yan. Sakto-sakto naman sila kaya wala nang problema. So, let's see. So, ayun. Nag-charge na. So, ayan yung aming solar panel. Nakabilad natin na dyan. Wala nang alisan yan. Maghapot magdamag na yan dyan. Hindi ko na inaalis. Bluetooth 120 watts solar panel. Tapos dito naman, let's see, ayan. Nag-charge siya kaso masyadong mababa kasi nga mahina yung sikat ng araw. At the same time, yung solar panel ay hindi nakaharap sa sikat ng araw. Doon siya nakaharap sa papuntang kanluran. In that case, mamayang pahapon pa siya makakakuha ng malakas sa sikat ng araw. So ngayong umaga, mahina pa. Ayan. 3 watts lamang at base dito ay 0%. Hindi siya mapu-fully charge. Matagal. And ayun, kung medyo maliit yung ating solar panel na gagamitin pan-charge sa kanya tapos medyo makulimlim pa, medyo matagal siyang mapu-fully charge. Pero kung gagamitin ating solar panel is nasa 500 watts tapos talagang lantaran yung sikat ng araw maghapon, pinakamabilis nang ma-full charge siya sa mga 3 hours. Pero ako ngayon, hindi ko na siya charge direct sa solar panel kasi charge ko na lang siya dun sa aming battery sa labas, sa aming solar setup, gamit yung aming inverter para mas mabilis. And ang maganda nito is pass-through charging na rin siya. At the same time, ay may UPS function na rin siya. So, kahit isaksak mo yung mga device mo sa kanya, tapos itong power station ay naka-charge din sa kuryente, ay pwedeng-pwede. So, kahit pa mawala ng kuryente, kahit pa mag-brown out, matagtag to, ayan. So, ayan.
hindi namatay yung laptop natin kasi nga UPS function na rin siya. Kahit wala pa siyang battery, hindi mamamatay yung mga laptop natin o yung mga isasaksak natin dito. Tapos dito sa Bluetti app, meron ditong option na grid self-adaptation. So para siyang AVR. So kahit na pabago-bago yung voltage sa grid, kahit na mag-brownout, okay lang kasi magcha-charge pa rin siya. Pero once na binuhay nyo to, matuturn off na yung kanyang UPS function. And mag-work na lang siya as AVR para sa kanyang sarili. So magandang function talaga yung UPS or uninterruptible power supply para sa mga nag-work from home kasi kahit na malobat or biglang mawala ng kuryente, gagana pa rin yung laptop nyo kasi nga meron tayong power station or UPS. And at the same time, pwede rin itong gamitin as UPS para doon sa mga nag-piso wifi na malalaki para kahit na mag-brownout out, tuloy-tuloy pa rin yung internet, hindi mawawalan yung kuryente. So hindi maglalag yung mga nag-ML. And ayun, pagdating sa performance is maganda naman tong power station na to. Mataas yung kanyang battery capacity, tapos pure sine wave na rin siya, tapos 50Hz up to 60Hz na rin. Bukod pa nga doon, may grid self-adaptation na rin siya or sarili niyang AVR at the same time is UPS na rin siya. Yun nga lang sa mga naga-solo camping is medyo mahirap to kasi nga medyo mabigat pero meron namang mas maliit na power station like yung mga Bluetti EB3A. Kung mga nagso-solo kayo, camping mag-isa, pwedeng-pwede yun kasi mas magaan. Ito kasi medyo mabigat, 16 kg. And kung gusto niyo pang tingnan yung iba pang information dito sa power station na to, tingnan nyo na lang yung link natin dyan sa description box below. Ilalagay ko na lang siya, tsaka sa ating comment section, tsaka yung link kung saan siya mabibili.